Good morning, everyone. So, ayan po. Toby! Ay, quiet! Quiet! Ayaw makinig. Wait lang guys ha. Tayo po ay gagawa or magluluto po tayo ng piniritong liempo. Okay, so ang gagawin po muna natin, huhugasan and then titimplahan po natin. So ayan, hugasan lang po natin ito ng mabuti. Ito po ay mga 1 kilo po ito, 313 pesos as updated po natin na presyo. Okay, so bibigyan lang po natin yan ng kalamansi. Yan. So, mga 6 na piraso po ng ating kalamansi. Bango. Kalamansi pa lang na bango na. Spread lang po natin yung ating kalamansi. Tanggalin na din po natin yung buto. So, we're gonna remove that seeds. Okay na. Yan, okay na yan. Tapos, we're gonna season it with our, syempre, ating pink salt. Kaya gusto ni Jade yung pink salt. Malasa. Okay. And then, yung ating black pepper. Brown black pepper. Yan, tapos baliktad both sides para malagyan. Diba? So, ibababad lang po natin yan. Pwede pong ibabad ng overnight. Mas masarap dahil mas manunuot yung kanyang timpla, no? Ito ay uulamin po natin mamayang hapon. Kaya, anong oras na ngayon? Ang oras po ay 12 o'clock na. So, mamayang hapon po natin yan. Mga 6 hours po yata natin may ibababad. Okay. Tapos, ngayon naman po, ang ating titirahin ay barbecue naman. Ang gagawin natin ay ibababad na lang muna sa barbecue mix. Pinahiwa-hiwa ko na po ito ng medyo maninipis na hiwa. Kasi pag makapal, minsan ay pag niluto mo, yung sa ibabaw ay sunog. Tapos, sa gitna ay medyo hilaw pa. So, lalagyan po natin ng 3 piraso lang ng ating kalamansi. Ayan. Okay. Tatanggalin lang po natin yung seeds. Tapos meron pa ako ditong Mamacita's barbecue marinade mix. Ibuhos lang po natin yan. Teka muna. I-spread po muna natin yung kalamansi para manuot doon sa ating karne. Yan. Patanggal din po yan ng amoy. Yung ating kalamansi. Tapos, babad na po natin yan sa ating barbecue mix. Gonna spread it. Ayan. Tapos, lalagyan po natin ng Knorr Liquid Seasoning Special. Knorr, baka naman. Ito din po ay pampadagdag. Hoy, quiet! Homse! Pampadagdag sarap sa ating mga niluluto. Ito ay ang ating pang-ihaw. Okay. Flatten lang po natin ng maayos yan.
Alright? Tapos takipan na po natin. Okay, good to go. Para i-barbecue mamaya. So, ayan. Tayo din po ay mag-iihaw ng isda. Anong isda nga to, Dad? Tuna. Ayan. Tapos, meron din po tayo dito pusit. Ito po yung ating binabad kanina na ating pork barbecue. And we also have our chicken barbecue. Okay, so pupunta na po tayo sa labas. At doon po tayo nagdingas. Tayo po ay mag-barbecue na. Oh! Yan. So, malakas po ang hangin dito. Dahil nandito po tayo sa labas, sa terrace po tayo. Kaya malakas ang hangin. Malamang masusunog po yung ating inihaw ngayon. Pwede na po siguro yan, ano? Okay, so ilagay na po natin at mainit po to. Sabi ni boss, alalay lang daw sa apoy, sa ikot. Amoy. Malapit ng masuko. Dahil nga po sa sa lakas ng hangin. Yan, thank you. Dahil sa lakas ng hangin, nag-aapoy. Huwag yan, wala bang iba yung manipis? Sabihin mo kay Daddy yung manipis. Manipis na plato. Nag-aapoy yung ating barbecue. Ngayon po ay susunod po muna natin yung isda kasi malakas yung apoy. Masusunog po yung ating ating barbecue. Mamaya natin yan papainitan. Oh, talaga. Babalik na rin po natin dahan-dahan, alalay ng kutsilyo at ng ipit para hindi madurog ang ating fish. Ayan na nga, Dad, oh. Sunog ng Sunog. Sunog. Dahan-dahan. O, yan. Expert talaga itong aking Oh, diba? Tama lang. Oh, nice. Oh, diba? Sunod na po natin yung ating chicken barbecue. At isusunod na po natin yung ating pusit. Ayan. Hayaan lang po natin yan na maluto. Let's eat na! Ito yung barbecue. Sarap. Si kuya naman tsaka si daddy kanina kumain na sila. Kaya mga busog pa sila. Mamaya yan. Huy! Mamaya yan sila titira. Abs reveal. Ang kabukunta. Labas muna.
Doon sa labas. Okay. Pahinaan mo yung ano mo, ha? Yung? Matutulog na sila. Cellphone. Teka guys, nauumay ako.